Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. It's me DS and we are now back to printing. And on my previous video, so kung subscriber na kayo, we're doing a lot of sublimation like in puzzle print, mugs, tote bags or canvas, and we call it pants. So in today's vlog, I'm going to show you how we sublimate ang flip-flop slippers. Ayan. So, disclaimer lang po, sinashare lang po namin ng aming knowledge and experiences on how we do printing. So, hindi po kami professional. Kaya, share lang po kami. So, let's start printing. Siyempre, kakailangan po natin ng desktop, printer. So, Epson L120 po yung aming gamit sa Sublimation. And ang ink na gamit namin is Hansol Sublimation. The transfer paper naman po is A4 size Swap Sublimation ang aming gamit na brand. And ang ating Sublimation flip-flop slippers. So, ito po yung mga sizes niya for kids and adults. And kakailangan din po natin ng thermal tape and of course ang ating heat press machine. So ang gamit po namin is brand. Ito po yung flip-flop slippers. So makikita nyo kung meron kayong A3 size na papel and printer, so mas maganda kasi kasya yung isang buo nito. So since wala pa po kaming A3 and A4 pa lang yung gamit namin dito sa shop, so ang gagawin natin sa isang piraso is isang A4 yung gagamitin natin. Kasi kung pag-iisahin po natin is hindi natin sure kung mapiprintan yung gilid. May tendency na magkaroon siya ng puti dahil hindi siya nasakop ng sublimation. So, ang gagawin natin is magpiprint tayo ng kasya sa isang slipper sa A4. Since gusto ko pong maisentro talaga yung aming napiling image or design, ang gagawin ko po is i-scan ko po sila parehas. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ibig kong sabihin. Pero kung ang napili nyo naman po mga design is abstract o kaya po yung mga pattern, so pwede nyo na po silang hindi scan. Basta makapag-print lang po kayo sa isang A4 ng design na tansya nyo na pag plinansya is sakop naman po yung buong slippers. So, nascan na po natin yung ating slippers and kukunin na po natin yung napili nating design. Ayan. So, sa Google po natin siya kinuha sa Pinterest. Credit to Mechanical Wallpaper. So, dyan po natin kinuha yung ating magiging design. Ikakrap lang po natin siya and i-fit po natin yung ating design sa pinaka-canvas ng ating slippers. Basta masakop lang po yung pinaka-design niya. Ganyan po yung ibig kong sabihin kanina, kaya ko po siya in-scan. And then, ipiprint na po natin yung design natin. So, wag natin kakalimutan na ang sublimation is naka-mirror image. So, ito na po yung ating print image. So, ang ganda ng print niya. Ikakat po natin yan parehas. Sa heat press po natin, so adjust po natin yung ating pag-press kasi makapal po yung ating flip-flop slippers.
So, since nawawala po yung aming thermal tape, ang ginamit namin is yung scotch tape. Or mas okay po kung thermal tape. And, iset na po natin sa 220/40 ang ating heat press. After po nun, so i-press na po natin yung ating flip-flop. So, dumikit lang po yung ating papel dun sa teflon kasi ang gamit natin yung scotch tape. So, ito na po yung ating slippers. So yun guys, ito na nga yung ating flip-flop slippers. So, tingnan nyo ang ganda niya, diba? And, pwede siya yata, kung A3 yung size ng inyong sublimation paper is pwede siyang buong-buo nito is makuha nyo. So, much better kung gano'n. So, kami kasi wala kaming A3 size para paper. So, naka-A4 pa lang kaya hinati namin yung papel. Yan. Kasi pwede siyang kung gusto nyo siyang pan-display lang, pwede siya. So, nakalagay lang dito yung slippers, diba? Tapos, buo yan. Merong mga print. So, ayun. So, kahit paano po sana ay nakatulong yung video sa ito ay nag-enjoy kayo. Ayan. So, thank you for watching guys. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, so, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko, especially sa mga gustong mag-business ng painting. So, kahit paano makatulong kami sa inyo. Ayan. Thank you for watching. Until my next upload, don't forget to like and to subscribe to my channel.